Release na dapat pero nag-take na siya ng maraming beses na. Pero nag-take na siya ng maraming beses na. Pagpulit kita dyan. Mag-live ka din. Pagpulit kita dyan. Mag-live ka. Kasi maya-maya mo pinako. Allah! Kasi maya-maya mo pinako. Tina! Apa? I love you, Tina. Thank you so much, Tina. Nakatingin ka na ba dyan? Thank you so much, Tina. Nakatingin ka na ba dyan kaya? Pagpag yan sa akin eh. Nung nakaraan na sa loob yan sa live ko. Pagpag yan sa akin, pagpag yan. Papa Jobs! Papa Jobs na siya. Papa Jobs! Wala na naman daw sa dato sabi niya. Naubos na naman. Sa dato naman yung Gcash sa niya. Oo, si Papa Jobs. Ano ba kayo Papa Jobs? Sila live. Ano ba kayo Papa? Anak mo, hawak. Ang daming alam ng salita ni Playboy. Kung talaga pag-ibig sa papa. Hoy, sa gato. Ranchan! Shoutout Dalia. Melody, shoutout po. Hello Ma'am Dalia. Thank you so much. Thank you so much. I give you moderator. May jacket na po kayo. Maraming salamat Tia. Hindi ka ako nakapagpagpag sa iyo. Kasi natataon lang. Team Chikadora. Shoutout. Thank you very much po. I play your video. Hello, good evening. Hello. Good evening din po. Pwede na lang ako nag-end. Ano? Bakit kasama natin ito? Okay. Walang malungkot. Hindi pa naiwan malungkot ka. Ma'am Dalia, I play your video, ma'am. Thank you so much po. Nakalay na ako. Guys, sapunta tayo kay Mark Jory. Nakalay na siya. Last na tayo. Doon tayo mapusap-usap. Okay? Thank you so much. Let's go, guys. Thank you sa jacket. I give you I play your video po. Ma'am Dalia. Last one po ako sa iyo. Thank you so much po. Salamat sa pagpasyal. Dito tayo sa Wake Up by Kanta po. Ads po ako, ads harang. Hi Karen. Karen. Good evening. Ni hao ma. Ni hao ma. 4 viewers at 6 thumbs up. Shoutout. Nakalive isang live video. Shoutout kay Jiyon from Korea. Karen, wait a minute. I play your video. Subscribe my channel. Guys, Mark, please subscribe my channel. Mga channel ko dyan. Kanina. Mark, paglabas mo na yung mga bahay. Dumalain na mo siya kaya. Kanina. Sa Pilapil lang na lang ako. Dumalain na mo na yan. Akin mo na yun. Sa Pilapil lang na lang Ano ba yan? lalabas ng sapat. Bisaya Vlog, shoutout po. Musta? Highline Channel. Ay, Insan, shoutout. Huwag kang umukit o puwan na. Insan. Good evening host. Good evening Bisaya Vlog, shoutout po. Uy! Thank you so much my friend. Dito, dito. I play your Karen, I play your video po. Thank you so much. 6 viewers at 6 thumbs up siya.
Dami na ako napipli sa'yo, Karen, no? Good evening, Insan. Insan, shoutout sa'yo. Dito ako sa'yo, Karen. Bisaya Vlog, hello. Kumusta po? With ads po. Alrighty. Guys, nandito po ako kay Karen. At dito naman po tayo kay Ma'am Dalia. Ma'am Dalia, I play your video, and Karen, I play your video. Sana kayo kasi dalawa lang cellphone natin. Len, thank you sa'yo, Len. Salamat. Ano kita, pin kita. Baba ka ng bahay mo. Di pa. Hi, Joel Di Guzman, shoutout. Kumusta, Joel Di Guzman? Anong pa ano ba ito man? Huwag ka dyan na. Tabi. Good evening, Tol, Mark. Thank you, Joel Di Guzman. Thank you, Joel. Thank you so much, Joel. Lin Channel. Thank you so much. Guys, nandito po tayo kay Ma'am Dalia. Na umalis na yata. Umalis na po yata siya. Sige lang po, pili ko lang muna to. Dito naman tayo kay Karen. Karen, where are you? My friend. Ay, done na pala. Lin Channel. Pili ko yung video mo. Ano ba yung channel mo? Attendance lang ako. Insan, patulogin ko muna alaga ko. Okay, sige. Yung ba yung main channel mo? Yung ba yung main channel mo, Insan? Support lang ako sa live mo. Okay, thank you so much. Kala ko Napanood mo ba yung video kong ginawang challenge accepted? Lupita May, hello. Good evening po, Lupita May. Kumusta? Thank you so much. From B-Boy TV groups. Sa kaming galamay ni B-Boy. No, doon ka. B-Boy TV, I love you. Hi, Yahoo, B-Boy TV. Lupita Mi, thank you po. Bigyan kitang jacket. Main channel po ba to? Main channel nga po. Len, thank you, Len. Ingat ka dyan. Ingat ka dyan sa... Saan ka ba? Hong Kong ka ba? Lupita Mi. I play your video po. Thank you so much. Maraming thank you. Yahoo, love you mo. Chup chup. Ching ching. Bing bing. Bang bang. Bing bong. I'm always support B-Boy. Lane Channel, thank you so. Guys, si Lane Channel pala mga kawaraysan kay B-Boy. Kamag-anakan pala namin yan. Ay, Papa Jab. Hello. Wait lang, video moderator. Kanina ka pa pala nandiyan, sorry. I play your video po, Ma'am Lita May. Welcome host. Thank you very much. Papa Jab, thank you so much, Papa Jab. Kumusta, Papa Jab? Wala bang biyahe ngayon? Pahinga ba kayo ngayon? Pahinga? Ingat kayo sa inyong pinupuntahan kay mahirap na. Mahirap na. Karen. Hi Karen. Where are you my friend? Guys, sana pumasok dito yung ating mga Team Sword. Guys, Ma'am Lupita May. Meron po ako, +1 po ako sa iyo. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi. I play your video po kahit ilang minutes pa to. May wiksi lang pa itong mga video mo. Hanap ako ng video mahaba-haba. Kahit 5 minutes or ito 5 minutes yung highlights. I play your video, ma'am.
Makahoy. Sino ba yun? Salamat. Ito, andito ako. Ma'am Lupita Mi. Sino nung nagsabing hoy sa'yo? Damit ni Lupita, huy. Mayroon na. Ganyan talaga yan si B-Boy. Ganyan magsalita yan. Alam ko na yung ano na. Di ba na to? Jasmine na to. Guys, si Papa Jab naman tayo guys ha. I play Papa Jab videos. Papa Jab, thank you so much. 11 viewers. Oh, wow. Sana all. Pagkadikit mo talaga si B-Boy. Nako. Alam nyo guys, mga kawaray, pagkatigit ko talaga si B-Boy, maganda ang aking views sa live. Marami ako laging views. Marami akong laging nanonood. Dahil kay B-Boy yan, si Lupita Mi, nandyan kay kay B-Boy kanina. Lola, akong mga apo. Sorry. Hello, Mami. Ano tawag namin po sa inyo? Lola na lang. Lupita Mi. Ay, Lola. Ano ba? Mami na lang. Oh, God. Dito ako sa iyo, Papa Jab. Tawag mo si Papa. Ay. Kala mo kayang buhatin eh. Forma din buhatin. Dara pa. Kala mo kayang buhatin eh. Forma ka din nak ha. Forma ka din. Doon ka. Huwag ka dyan. Nakikinig yung tatay. Naingay na naman itong bata nito. Lane Channel, Agoy. Hi, Karen. Thank you so much, my friend. Thank you very much. Na? Habal-habal nga ako dito eh. Bundok. Naku. Ang hirap niyan. Rough road pa siguro. Ay, nanay! Nanay! Thank you so much, Nay. Violeta Reyes, good evening sa inyong lahat. Nay, thank you po. Marireach ko na po, mami, Nay, sa bukas yung $100. Makakabigay na ako sa iyo. Thank you so much po. Salamat po, Nay, sa sa suporta mo, Nay. Thank you sa at lalo na kay B-Boy TV. Lalo na sa anak mong mabait. Tulog man o gising. Papa Jab, nandito po ako ha. Lupita Mi, nandito po ako. Nakapili po ako sa inyong highlights. Guys, salamat po sa 6 viewers at 9 thumbs up. Shoutout. Sino pa ba bumawas? Minsan, tulog ka na. Lane Channel, tulog na ikaw. Tulog na ikaw. Pinaperaw kay meron ka pa mga hain ka yan na Lane Channel. Ada Hong Kong ba ito? Japan. Ka ba? Hong Kong, Singapore. Nakalimutan ko. Salamat naman. Nay, huwag ka mag-alala po. Pag sumahod po ako, bibigyan ka. Kahit maliit na bagay lang yun, maliit na halaga. At least galing sa ating kasing-kasing. Thank you, Nay. Salamat po. Kung gano'ng kabait ng anak mo pa, gano'n din po kayo kabait. Alam ko yan. Kasi kung gano'n ka pinalaki ng magulang mo, gano'n ka rin ka respetado sa mga tao. Okay. Yeah. Thank you po. Salamat, Nay. Ingat po kayo lagi. 5 viewers at 10 thumbs up. Shoutout po. Nakalive siya, no? Sino sa gato? Sino? Jerome Official. 5 viewers at 10 thumbs up. Shoutout. Hindi na ako nakapasok dyan eh. Kaya di na pumapasok sa akin si Jeremy. Hindi na ako nakapasok kay Jeremy. Kaya di pumapasok sa akin. Makipasok kayo. Trabaho. Ayun, maglalay mo. Sama sila sa akin. Palakihan sila ng revenue.
Wag ka daw maingay, baka paliparan ka daw niya ng 500 dala. Wag na po. Wag na, Nay. Kaya na po. Na-reach na natin po yung $100 dahil sa tulong ng iyong mabait na anak at maganda. Sana all. Sabi ko kanina kay B-Boy, mahal na mahal kita. Mas mahal pa kita, mas mahal pa sa bigas. Aray ko. Bibiruan lang naman kami. Alam mo nung kabiruan yung anak mo. Aray ka. Alam mo na yan, ha. Lupita May, natapos na po ako sa iyo. Thank you so much. Din ako nag-iwan ng bakas. Sino po ba ang next? B-Boy. Sige, B-Boy na. Sa gato. Isang oras lang ako mag-live. Kasi baka mag-aga tayo bukas magtinda. Tayo mapuyat. Dito tayo sa bagong yung one day. Sangkay, maggawa ka kasi ng video, Sangkay. Huwag yung puro highlights. Dami-daming pwedeng gawin dyan. Mukbang ka ng pagkain. Sangkay, mayroon ako sa yung papagawa. Gusto ko i-vlog mo kung bibigyan kita. Hindi na nagpa-vlog to, puro highlights lang eh. Sabado bukas. Salamat, host. Kapita May, thank you so much po. Dito ako sa B-Boy, naka-play. Saan kayo, naka-play ako sa'yo. Weh, bahala ka. Pag sahod ko, may ko sa'yo. Sasabay ko doon kay nanay. Pero may papagawa ko sa'yo yung challenge. Para may naman, meron tayong content na siyempre magbibigay ako ng gagawan mo ng paraan yun. Meron ako i-request sa'yo. Madali lang. Pero gusto ko i-vlog mo. Hindi yung ila-live mo lang. Vlog para mayroon kang content. Huwag ka dyan. Kulit ka na naman, ha. Maabot natin ng $100 yun, Sangkay, bukas eh. No? Madali lang naman yung Sangkay eh. Grabe yung ads mo, haba. Natin ang ilong ko. Kung magkakapira yata ako. 4 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Nagkawalaan naman ng mga tao eh. Bigla na, Len Channel, thanks sa ka-inchan. Minsan ko pala to si Len. Silvano rin pala. Kaya pala nagtanong sa akin kung Silvano pa talaga. Taga ako San Roque lang din. Dami namin kamag-anak sa San Roque. Diyan sa may bandang, kasi yan eh, Tulosa. Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Challenge accepted, yeah. Pag sumada ako, may papagawa ko sa'yo. Pero madali lang. Kayang-kaya mo yan. Ambot na... Para may sahod ako. Ano? Oo. Abot na yun. Ano abot na yun? Ano yun? Ambot? Ano yun, Sangkay? Ambot o abot na yun? Ay, abot na yun, oh. Abot na yun. Abot na $100. Kasi nagpalipad kanina si Will. Thank you kay Will, ha. Will, thank you so much, Will, sa sa pagtulong. Pinky Amor, thanks so much. Len, salamat. Pinsan ko pala yan si Len, Sangkay? Silvano rin pala yan. Pinky Amor, thank you so much. Ay, si pala to? Sangkay Grace. Ay, Sangkay Grace. Kala ko sino. Si Grace pala. Ay, Papa Jab, nandito pa rin ako sa iyo, Papa Jab. Thank you so much, Papa Jab. Shout out. Sabi ni Sangkay B-Boy, sabi ni Mama, mag-live na rin daw siya. Ayaw lang naman niya ginagawin. Pwede naman siya mag-live eh. $100 na. $100 mo. Sino pinsan mo? Si Lin Channel. Silvano rin yan, taga San Roque pala yung sila.
Kaso laki siya daw ng Manila ata. Yung kung saan siya lumaki. Basta Silvano yung magulang, mama niya daw. Dami namin kamag-anak sa San Roque. No comment ako. Hmm? Saan? Ano yung Grace? Pinaglalaban mo na naman, Grace. Sunod kita dito, Grace, kaya ano ha? Kay Papa Jab. Mahaba kay Papa Jab eh. Pero ano na lang, konti na lang. Matatapos na. Nandito si Biboy naka-play. Wala si Sagato ah. Hi Team Tacloban, maraming salamat sa inyo guys ah. Hmm? Magano ka din? Mag-comment ka? Okay, kaya nga, ha? O kaya na yan. Live kan din Maria Faye. Kaso lang, baka magselos sa'yo si Mark. Hindi, wow. Silos. Wag lang kukunin. Sasakalin ko talaga. Live ako para marami din ako corner. Foreigner. Si isang kay Macho nga, nagtatago lagi sa dilim eh. Si Sagato may sariling mundo. Oo nga eh. May ano yun. Dapat kasi si Sagato, kung saan malakas ang ano, yung ano mo, yung channel mo, doon ka dapat kumakapit. Huwag kang basta layas ng layas kung saan ka pumupunta. Ayaw mo kay Biboy eh. Si Biboy nga, tingnan mo. Ako nga na, ano lang, nung nakaraan, wala akong viewers ngayon. Dami na naman akong viewers dahil kay Biboy. May rito ano eh, may pagka ano to si ano eh, Sagato eh. Sagato, where are you Sagato? Naglayas ka na naman. Kaya Sangkay, kaya sinasabihan si Sagato ni alam mo na yon na may sarili mundo. Ayaw sumuporta daw. Kaya sinasabihan siya ng ganun eh. Kasi ayaw niyang magtagal ng kahit ilang minuto lang. 30 minutes, pwede na yan. At least nakasuporta ka. Kahit hindi ka nila puntahan, okay lang yun. At least pumunta doon. Nadami ang foreigner ni Maria P. Malamang. Basta pa yung pera. Ay, yari ka pera. Di nga. Pera. Putik. Anong gagawin mo sa pera? 5 viewers at 11 thumbs up shoutout. Eh, magaling pa naman mag-English to. Ay, Grace. Baba mo nga bahay mo, Grace. Para din ako mag-search. Tatamad ako mag-ano. Papa Jab, done na sa panonood ko sa iyo. Ano. Naka-live si Ma'am. Naka-live si, ano. Guys, bilis na. Grace, baba mo yung bahay mo, Grace. Oo, sabi din yan ni Matthew. Oo nga. Si Sagato kasi, hindi siya marunong magtiyaga talaga. Ako nga may ginagawa ako. Kung wala lang akong ginagawa, babad ako sa inyo. Hindi kasi pwede ako magbabad kasi siyempre may mga binabayaran tayo. Tulad kanina, medyo matumal. Lunes hanggang Friday, medyo matumal kaya nakakapagbabad ako sa cellphone. Bukas or Sabado, yun lang masasabi ko kung makakapasok ba ako sa live nyo o makaka-live ako. Kasi, alam mo naman pag mabili, siyempre unahin na natin yung pagtitinda. Yun, shareable yun, kikita ka. No? Sino?
Nag-live sila. Shoutout Grace. Kiss na, Jay. Mabuti naman, hindi mo na ako papahirapan. Kumain. Ito na Wag. ako. Knock doon. Isa. Nag-live nga si Kuya Martin. Gusto doon na. Guys, dito ako sa iyong ano, live po tayo. Maipit ka kamay mo. Push mo, push. Harang tayo, harang. Pangalawang tamsak. Sangkay, nandito pa rin ako sangkay sa'yo. Naka-play pa rin. Kaya na lang naman dalawa nandyan eh. Dito ako sangkay. B-boy. Harang. Pares kayo, nakaharang ni Grace. Is that giraffe? Nagtatagal lang yan sa live How is giraffe? ko pag mahigpit ang pangangailangan. Aray ko. Walang wala ba talaga sila sa gato ang sangkay? Nine. Ha? Hirap ba talaga sila sa gato? Kape Tami, hello, kape-kape. Sige po. Uy, gabing-gabi na po ah. Hindi ka magpala po. Wait, katapos lang dito ni B-Boy. I-play po kita ulit, ha? Sinsya na po, kala ko nawala na po kayo eh. Kasi di kayo nag-comment. Nandiyan pa pala kayo. Para sana na naulit ko ulit panoorin yung video mo. Si Papa Jab na umalis na kasi talaga. Kaya baka natulog na yun. Siyempre may trabaho pa yun bukas. 27 minutes na tayo guys. Sana all may 27 minutes. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Leopard. Leopard. Dinilit. Yes. Cheetah. Pakita yan ni Sagata, galit yan. Pepper. Talaga? Pepper. Sugar. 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 White eagle. White eagle. Hyena. Hyena. Wolf. Wolf. Giraffe. Ano naman, puro na naman ang malabas. Bunga nga. Giraffe. Sana na lang sangkay sa yun, yung sinabi ko sa'yo. Chimpanzee. Huwag mo lang sabihin kay Sagato. Orangutan. Bibigyan kita pang ano. Orangutan. Yun na si Sagato ang tulungan mo. Pero bibidyo mo. Yung lahat ng ano, lahat bibili mo. Tapos, kung ano ibibili mo sa kanya. Saka sa kanya, sa bahay nila, ibibidyo mo rin. Nanonood pala si Ha? Nandiyan lang. Ostrich. Yun ang papagawa ko sa'yo. Flamingo. Para may content ka sangkay. Para makita ng mga ano mo. Tapos gawin mo doon, lagyan mo ng thumbnail na maayos. Yung talaga, hindi naman yung ano, basta maganda ang thumbnail ba? Alam mo yung ginagawa ko? Nag-ano ko ng thumbnail sangkay. Ganito ang ginagawa ko. Ano ka ng sa CapCut, turuan kita ng ano para hindi ka puro highlights ang gagawin mong pang ano. Malakas ka sangkay, malakas yung ano mo channel mo. Kailangan mo gumawa ka rin ng video na yung ginagawa mo sa araw-araw. O kaya nga eh. Palagi akong nakaalalay sa kanya. Sige, tulungan natin yan. Magbibigay ako sa'yo. Maliit lang. PM na lang kita. Pero pag nagsahod ako, ano naman yun eh. Pero pag medyo may ano naman, kumita, bibigay ko agad. Dito saan kayo ginagawa ko? Mga thumbnail ko pang nagano. Kasi na ba yun? Thumbnail, wabay. Yung mga ginagawa ko, nagagawa ko ng thumbnail mga yan. Ito, ginagamit ko yung thumbnail, pang ganyan. Yan. Diyan. Umalis ka dyan. Lalagyan mo siya ng thumbnail. Tapos, ang gawin mo doon, gumawa ka na rin sa ano, kahit maiksi lang na intro at saka outro. Kahit maiksi lang ba? Pwede na yung tawagin mo mga kabiboy. Shoutout mga Oshu. What's up mga kabiboy? Nandito tayo sa ganito. So, ganda yan sangkay. Mas baka malay mo, may mag-viral doon na video sa'yo.
Dami mo pa naman kaibigan. Sa Facebook nga, magaling ka pa magsalita. Tapos malinaw pa mga sinasabi mo kahit laking probinsya ka. Pero ang Tagalog mo, napakaganda pagka ano, pronounce ba? Pronunciation. Grace, nandito ako sa'yo. Sige lang po ma'am, Lupita May. Pili ko pa rin po yung video nyo. Kahit isang video na lang po. Nandito ka kay Sagato. Ay, kay Sagato. Kay Biboy. Ito nga kaya nga lagi ko nag-aalala sa kanya. 6 viewers at 11 thumbs up sa lang po. Salamat host. Walang anuman po. Next kita dito kay Biboy. Nag-end na. Parang ako sangkay. Parang ako sangkay. Biboy. Kuya B-boy. No, B-boy. Kurtio. Kuya B-boy. Kuya B-boy said Kuya B-boy. Kuya. Sige. Pula. Kuya. Puda. B-boy. Ayusin mo. Say it properly. Biboy. Di ko alam gumawa ng thumbnail. Madali lang sangkay. E-boy. Madali lang gumawa ng may CapCut ka. Di ba parang may gumagamit ka at nag-edit ka yata sa CapCut eh. Salamat sa Akin na yung spray dyan ah. Salamat sa paniniwala sa magaling ako. Uy, gagi. Totoo yun, hindi ako nagbibiro. Magaling ka magsalita at yung mga words na binibigkas mo sa Tagalog. Hindi. Ano ba? Ito? Yan, spray sa mesa. Ayun na, kuya, bigay mo ka naman. Magaling ka magsalita sangkay. At mga yung ano mo, yung pagkabigkas mo maayos. Kaya mas maraming manonood sa niya kasi malinaw lalo yung mga ano mo. Ako nga na hindi ganun ka perfect mag-pronounce. Hi Jasper, Shout out Jasper. Shout out. Magandang gabi idol. Shout out sa iyo Jasper. Thank you so much my friend. Lupita May, nandito po ako sa iyo. I play your video ulit mo. View ng bahay. Ng mga bahay. Lupita May. Meron. Jasper, shout out. Yahoo. Ano mo ito, boss? Okay naman? Jasper Coritana? Hindi siguro ito nag-babla. Shout out, Jasper. From Soward ka ba? Lupita May, nandito po ako sa iyo. Naka-play. Maiksi lang ata yung video mo eh. Sangkay, nandito ako sangkay Grace. Nandito ako sa iyo, Grace. Si Grace, tawa-tawa lang. I don't see the one. Zebra. Fighting. Tsaka yun, Sangkay, yung ano mo, yung pag gumawa ka ng ganung video, madali mapa-share mo sa mga kaibigan mo yun. Kasi pag live lang, siyempre nananawa na sila sa i-share mo yung live. Pero kung yung ginawa ka ng content talaga, Sangkay, gumawa ka ng content na about sa mga charity, mas maganda yung Sangkay. Maganda yung mas tataas yung views mo nun. Pansin ko naman maganda yung views mo lagi sa mga nung meron kang tinulungan na babae, magandang views mo eh. Papa Jab, hello, shout out Papa Jab, sorry. Thank you so much Papa Jab. May CapCut ka Sangkay, B-boy. Papa Jab, play ko ulit yung video niya. Punta tayo sa
Boy Tapang reklamo at inaresto ng mga pulis. Papa Jab, nandito ako kay Boy Tapang na mo thumbnail. Grace, naka-play ka pa rin. 6 viewers at 11 thumbs up, shoutout. Jasper, shoutout sa'yo. Nawala na si Jasper. Papa Jab, hello, sabi ni B-Boy. May video pa nga akong ini-edit eh. Hindi pa ma-edit eh. Kaya napuno na yung cellphone ko eh. Mataas to. 256 yata ito. Ano? Storage. Gig. Napuno na eh. Nagahang na eh. Haba-haba pa naman ang mga video ko eh. Meron akong bubuhin. Ano pa ako pang upload eh. Zebra. Zebra namis. Achoo. Achoo. Achoo! Achoo. Achoo. Chris, play ko ulit yung video mo. Parang tapos nito. Ulit na. Saan kay Grace? Nandito ako sa'yo. Dito ako sa'yo, kaibigan. Ang layo ng ano. Ang intro. Giraffe. Giraffes. Ang layo eh. Pinakadulo. Hi, 6 viewers, shout out. Papa Jab, play ko pa rin ulit yung video nyo to. Thank you so much. 8 viewers at 11 thumbs up. Shout out po sa inyo guys. Sa mga kaibigan natin dyan na i-video lang. Thank you so much sa inyo po. At sa mga subscriber natin dyan sa palengke. Comment kayo dyan. Comment down below para may share out. Huwag kayo mahiya. Hoy, ninalakasan mo lalo. Alam mo nagla-live ako. Ingay mo ha. Haluin kita dyan. Ang kulit mo na naman. Stop. Hindi mo nakikinig ha. Makasar na naman yan yun. Ganyan yan siya. Pang-asar yan eh. Pag siya inaasar, galit na galit. Kung siya nangasar, okay lang. Pagod mo ko rin bata kayo. Pagod ka din eh. Doon ka. Tayo bati. Doon ka. Tayo bati. Masagot ko yun. Masagot ko yung bata kayo. Seven viewers, shout out. Naka-play pa rin ako kaya, no? Di ba pa job? Grace, nandito ako sa'yo, Grace.
Papa Jab, nandito ako sa'yo. Mahaba, 8 minutes. Mas mahaba yung mga video ko. Kung yun ang panonoodin nyo, mananawa talaga kayo. 20 minutes, 30, 40. Tinuro kasi sa akin yan ni, shoutout pala kay Kabansot. Shoutout Idol Kabansot at Jerwin Official. Shoutout sa inyo at Kahaw at Idol Kabungot at Jack. Aming idol na mabait. Tulog man o hindi, mabait pa din. Napansin ako na idol, ano? Uy, share niya. Oh, puta, meron tayo 1,000 viewers. Tapos palipad agad. Kulay rin lahat. Lahat ng mga... Oh, mayaman. Big time. Pwede naman rin kulang pala yun. Kulang pala ang pera kong tumulong. Teka, uwi na ba sila ate? Ano? Dinig pa hindi ko. Sino kasama niyo? Anthony? Hinggat sila nun. Sino? Bukas ako lulus. Baka may comment na siguro to. Hindi ko lang makita. Kasi kanina ang dami na palang comment. Nasa baba lang pala lahat. O sabi ko na nga ba oh. Nakaka ng tipaklong talaga. Sabi na ang dami ng comment oh. So, hey, Sangkay, sorry Sangkay. Di ko nakita. Saan na ba tayo nun? Sabi ko na nga ba, ang daming... Sorry guys, di ko napanood. Delete mo na ako kasi agad yung mga video mo para di mo... Ay, Sagaro. Ano sa Sagato? Ay, Sagato, nandiyan ka pala. Sorry guys. Ah. Sabi ko na nga ba eh. Parang walang pumapasok na comment sa akin. Stop. Papa Jab, thank you po. Andiyan pa pala. Out na ako host. Tulog na ako. Trabaho po bukas sa live na lang. Thank you so much. Sige po. Sige po. Ingat po kayo. Bye-bye na po inyo. Bye-bye din. Ay, Sagaro Mix Vlog. Shoutout sa'yo. Papa Jab, hello. Bye-bye ganda, B-boy. Bye Lupita. See you sa live mo. Sagaro, hindi na mapansin ang ganda mo. Aray ko. So hindi ko na na-prepared yung hindi chismosa pero Diyosa. Sagato. Hindi nagbabasa si Mark. Sorry, nagbabasa ako. Inintay ko nga yung mga comment nyo. Aray ko. Sorry. Ano ba yan? Ang dami-dami na pala, busy ang person, aray ko. Ay, Sagatos, hindi ko talaga kita. Sorry. Hindi ko yun may... Sorry na. Sorry, star. Guys, nandito Grace, nasa iyo ako, ha? Apply ako sa'yo. Papa Jab, nandito po ako sa'yo. Na-spam pala. Hindi ko nakita Sangkay. May nakita ako Sangkay kung pwede na. Ano ba yun? Na-spam pala. Ay, Ron's Live Journey, shoutout. Tamsak Dan, Sangkay. Maraming salamat po.
Ay, andyan si Ma'am Ron's Life. Ay, Ma'am Ron's Life Journey. Thank you so much. Nag-i-edit ako, nag-aabang ako ng comment. Sabi, parang walang nagko-comment. Pero ang daming nanonood. Nasa 8 viewers. Spam pala yun. Ano, eh, kanina rin, nasa palengke ako. Kung di ko tinignan dito sa baba, itong ano, yung chat filter, hindi ko makikita. May mga comment na palang buanga. Aray ko. Ayan tayo eh. Tinatawanan pa ako ni Grace. Ni Grace, oh. Tawa ng tawa si Grace sa akin. Naka-live yan siya. Ay, highlights na lang yan. Tawa pa ng tawa. Papajab, nandito ako sa'yo. Sagata, wait lang ha. Next kita rito. At kay si Ma'am Ron's live. Ma'am Rons, next kita rito Ma'am Rons ha. Okay lang yan kahit pumasyal ka lang. Pero panoorin ko pa rin video mo. Thank you so much sa support Ma'am Rons. Si Mine Channel di ako nakapapasyal sa kanya. Nagla-live po ba yun? Si Triple Unlimited ba yun? Triple Unlimited. Taga-India. Hi Ron, shout out sa'yo po. Thank you so much. Sagara, shout out. Ang dami palang comment. Wassalam. Guys, katatapos lang. Next ko sa Sagato. Sagato, next kita dito. Andiyan nga pa. You hear me, my friend, Sagato. Sagato. Shoutout sa 4 viewers at 13 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. 5 viewers, shoutout po. Di nag-live si ano? Gata, nandito ako sa'yo. Guys, mga Waray from Biboy TV. Waray. Salamat sa guys sa suporta. At salamat din sa binigay mong 500 para sa anak ko. Mabawi ako sa iyo. Thank you so much, Sangkay. Ingat ka lagi dyan. Thank you very much. Team Tangloban, salamat. Ha? Ano na kung palingki ka mga ganit ng ganito? Isang oras lang ako magla-live guys. Tulog lang ako. Ay, Sagara. Nag-live ka na ba?
Dito ako sa'yo ha. Magla-live ka ba sa gato? Good to ano ka na, 2,000 subscriber, maabutan mo na ako. Sa akin 3,000 pa lang. Tagal na yan. Ano pa yan? 2019 pa yata to. Lumay na. 2019 pa yung channel ko. Oo, kung ano. Sabi ko na nga ba, oh, marami na naman. Oh. Hindi ko maalis. Ano? Sa ano? Sa CapCut, sa taas. Bakit? Di-delete lang yon. Tanggalin mo, Grace. Nag-edit ako ng pang intro ko. Ah, ganun ba? Mag-live po ako, mga kaibigan. Bye-bye po sa lahat. I love you, mama. Sige, live ko na. Mag-out na rin ako mamaya-maya. Pag-play lang ako ng video mo, tambay ko na yung dalawang cellphone. Bakit nag-i-spam ko ng ano nito? Nakakainis ko ng cellphone na ito. Hindi makita yung mga comment ko. Wow, makapirate ako. Sa video yan ni Japet, makapilit ko pa yan. Bawal yan. Makapirate na
Ay, shout out 5 viewers at 13,000 subscribers po sa inyo guys. Ano, pamabalo mo. Hi, Kabishi. Shout out. 58 minutes na lang. 2 minutes na lang tayo guys. Out na rin tayo. At 13 thumbs up guys. Thanks so much. Salamat kay Kabishi. Nag-out na rin ako mamaya. Nandito ako kay Sagato. Naka-play yung isa kong video. Walang shot. Wala. Sa linggo pa. Walang benta eh. Walang benta, walang shot. Di, minsan lang tayo ano, medyo may benta. Yun, nagpapainom naman tayo. Kahit pa paano, nabawasan natin yung pinaghirapan natin. Kasi maaga ako bukas. Naman tanghaliin na naman akong gising. Hanggang, ano lang ako, hanggang 1 hour lang. 1 minute left, guys. Mag-out na rin tayo. Thank you so much sa inyo, guys. Nandito ako kay, Sagato. Kay Saki, nandun si Saki. At Saki, si Saki, di ko mapasok sa akin. Okay lang. Yan. Bawi ka na lang bukas, okay lang yan. Okay lang yan. Bawi ka na lang bukas, okay lang yan. Sige. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Bawi-bawi lang. Kay Saki, ba't di ka pumapasok sa akin, Saki? Saki. Oy, chiking manok. Saki, chiking manok. Basta mo ako kay Sagato. Pasyal ka dun sa live niya. Nagla-live siya ngayon. Kabishi ko. Mag-out na rin naman ako mamaya-maya. Bakit si Saki di pumapasok sa akin? Yung live ko. At papasukin ko na si Saki. Oh, 15 viewers. 15 viewers si Sagato. Sana all. Ito ang thumbs up lang. Baka di ka niya napapansin. Baka nga. Dito ako kay Sagato. Mag-out na rin ako mamaya. Tayin ko lang sa Saki baka pumasok.
Hindi ko po na ganun. Paano kikita? Tay viewer, shoutout. Hi, Sangkay! Lenma, shoutout sa'yo. Kumusta? Di bali nandito ang malakas mong viewer. Hi, Lenma. Lenma ba ito? Sangkay mo pa yung nangagabi. Mo pa yung mo nagabi. Mo pa yung nakahabol ka. Mag-out na rin ako maya-maya. Salamat, Sangkay. Ano, nakaubos na rin paninda? Mary Grace Francisco, number 3, shoutout. Rachel. Kung pa nagabihan mga waray nun. Kung pa nagabihan yun na tanan lahat. Thank you so much. Ang waray-waray. Damo tayong mga waray. Si 20 Wheels TV, waray din pala yun. Busy lang ngayon. Ay, hindi, mag-out na rin ako. Hanggang 1 oras lang ako mag-out na ako. Salamat sa pagpasyal. Ano guys, ano na tayo? Batsi na tayo, bye. Ano? Batsi na tayo guys. Cebu siya, hindi siya waray. Sabi niya waray daw siya, taga ano? Taga Shouty siya may ano, Lenma. Si Lenma yan guys, yung ano, M&L. Si Lenma yan. Si Lenma. Ano nga yan? Ninja. Thank you so much kanina, ano, Lenma sa yung panonood siyang kay sa aking ano, video kay Jappers na challenge accepted. Aray ka. Pilingeron. Pilingi man si Waray. Pangarap lang naman yun, guys. Ibali mo yung, bahala mo yung mag-bash doon. Sabihin na, nagpipiling ka naman. Hindi mo naman kaya. Ganun lang yung buhay. Walang, ano? Walang inimin. Makulit din yan. Kulit ng tawa niya ni, ano, Lenma. Ang dami rin niya mga, ano, talagang solid ang mga ano niya talaga. Yung, doon ko nga nakilala si Tita Aw eh. Doon ko nakita si Tita Aw kay Lenma. At si Werdo. Shoutout kay Werdo, kay Tita Aw, kay Sir Romeo, at kay Mitz Mika. Doon ko rin na ano si Mitz Mika kay ano kay Lenma. Sino pa ba yan? Ayaw ni Cynthia. Six viewers at 14 thumbs up sa raw. Click ko lang saglit yung ano mo, video mo Lenma. Mag-out na rin ako ngayon. Yung mga upload ko ba ano? Wala nga to ah. Video muna, nanghihinga uro ko. Sige, uro ka na eh. Dito ako sa iyo. Thank you for my new phone. Ganda na intro mo. Vlog, share tayo. Face Moto Vlog, shout out Sangkay. Ay, Tol, shout out sa'yo, Tol. Linma, nandito ako sa'yo, Linma. I watch your video. Chris Moto Vlog, shout out sa'yo. Kumusta? Kumusta ang biyahe? Pinanood ko yung live mo kanina, alog-alog man.
Kaya di ako nagtagal. Kasi nasa biyahe ka eh. Ngayon na, andito na si Tol Chris. Si Chris. Yari ka. Kahapon pa ako nandito, Tol Lil. Si Chris Motovlog, na-hide ko yan nung nakaraan. Mabuti na gawan ko ng paraan. Thank you so much, Chris Motovlog from Soward Family at Lenma from Soward Family. Thank you so much sa inyo guys. Salamat sa suporta nyo. Kay Mark Jowaray TV, thank you so much. At kay sa group natin kay B-Boy TV. Sa kay B-Boy, salamat. Bye na, andito pala si Tol Lenma. Wala akong pakitol, Chris. Nag-away ang dalawa. Nag-away ang dalawa. Lagi nag-aaway ang dalawa yan sana. Pero biruan lang naman yun. Umasyal ako kanina sa live mo, Chris Motovlog eh. Hindi na may sa viewers, shoutout po, 15 thumbs up. Mo cellphone. Papahata kita sa kalabaw, Tolin mo. Aray ka. Yes, Motovlog, nandito ako sa'yo. Hindi ka ba sa'yo? Hindi pa na? Ginawang Dito na lang tayo sa Kilawin balat ng baka. Kilawin ang balat ng baka with harang idol. Ito sa'yo din mo. Ba't walang harang? Dito ako sa'yo. Chris Motovlog. From Soward. And Sangkay Lenma. From Soward din. Ay, John, official Loco. Shoutout sa iyo. Ay, si ano to ah. Si Morocco ah. Ay, Morocco, shoutout sa iyo, Loco. Morocco. John, official Loco. Shoutout. Bye. Sige. Ingat. Nakita nga. Kita kuya. Nakita mo ako kanina? Para may Kuya Eljon, support. Tol Eljon, love you. Musta na? Ay, shoutout po. Salamat sa Soward Family. For viewers, shoutout po at 16 thumbs up, shoutout. Ate Lenma, love you. Palagi my friend. Guys, nandito tayo kay Lenma. Naka-play tayo guys. Thank you so much sa Soward at kay Chris Motovlog. Pinalawin ako ng bako. Papahid pa ako ng langis sa katawan ko. Oh, baka lilipad ka na. Oy, Chris Motovlog, lilipad ka. May motor ka naman, lilipad ka niyan pag nagpahid ka niyan. Thank you so much guys. Salamat po sa support niyo. Thank you very much. Wala si Bibi. Parang shoutout. Ayos lang, tol. Chris mo to. Gusto ka. Magbabasa to. Ate Lenma, magkikita kayo ni Kuya G-Tits. PM mo ko. Para maipadala ko isi ko.
Shoutout sa inyo guys. Mo, Maroko to, di ba? Kay Maroko, ano? Official loco. Okay, Kuya Eljon. Thank you so much sa inyo guys. 5 viewers, shoutout po. At 16 thumbs up, shoutout. Well, Grace, nandito ako sa'yo, tol. Sarap to, kilawin. Naku, huwag kang kain nitong balat ng baka. Hindi mas natutunan. Ay, isang kay Biboy, shoutout. Yes, nandiyan si Biboy. Baka hindi nyo nakikita niya si Biboy TV. Please connect Biboy TV, guys. Padala mo kuya pag nagpunta siya sa birthday ni Tita Au. Pag nagpunta kaya Kuya Weirdo. Shoutout kay Idol Weirdo. Video muna. Sige po. Mag-e-end na rin ako mamaya-maya. Tapusin ko lang tong ano nyo. Video nyo. At Chris Moto. Mag-e-end na rin ako. Bukas maaga pa tayo. Salamat sa mga pumunta ulit ha. Chris Motovlog, Eljun, at Lenma, Sangkay Lenma, thank you so much. Salamat sa suporta. Eljun official, Loco. Salamat. Thank you very much. Chris Motovlog, shoutout sa iyo. Nagkakabli pa rin ko isa. Lenma. Dikit na ako sa ito ah. Eljun official Loco. Dikit na ako sa iyo. Ay, live din pala ito. Bye-bye. Grace, thank you so much guys. Salamat sa inyo guys. Grace, thank you so much. Mga kanya-kanyang pamilya kasi yan eh. Salamat sa natin. Salamat sa suporta nyo sa akin. Thank you so much. Sino alis? Ako, mag-end na ako. Hindi naman ito nakikinig si Grace. Tulog ka siguro, Grace. Sabi ko, hinihintay ko lang ito matapos yung kay Grace Motovlog at kay kay Sangkay Lenma. Baka hindi pa kayo nakadikit kay Lenma. Okay, connect naman kayo, guys. Pasyalan nyo naman yung kanyang bahay. Mabait yan. Ipiplikan niyan pag pumasok ka dun sa live niya. Nandun ako kanina. Nagtambay ako 3 cellphone sa kanya kanina. Umuwi ako dito sa bahay. Pinagtatambay ko itong dalawa. May price na rin sa mga mga price ng bawat order. Parehas po na. Thank you. Yes. Woo. Nine. May tubig doon. Ano ito yung tubig? Ano sa isin? Pusing pa lang. Ito lang banda. Abot mo na yung isa. Sarap yung All I want is you.
Mark Danaw. Paantok no kasi Matapos na si ano, Lenma. Thank you so much, Lenma. Chris Moto Vlog, matatapos ayun na ang rin. potato mo. Ayun ang potato mo. Potato. Sumunod. Nagtaki ka naman dyan, pero. Reviewers at 16 thumbs up siya. Nagkaya siya, no? Hintay ko lang to kay Chris Moto Vlog na matapos. Nag-inbound na. Tapos na kayo mag. Chris Moto Vlog, salamat sa pagpasyal at El June. Out na ako. Out na si Waray. Thank you so much sa inyo lahat. Babay na guys sa salot po. Dapat tayo viewers natin dyan. Ang tabot ng brother. Bye-bye. Huh? Thanks so much. Ingat kayong lahat. Salamat kay team, sa team ni B-Boy. Ang kay B-Boy, salamat sa grupo natin. Thank you so much. Ingat kayo, Grace, Sangkay Grace, at B-Boy TV at Sagato. At Team Tacloban, maraming salamat. Nay, thank you, Nay.